Sa mga taong hindi po nakakalimot pong mag-subscribe, naniniwala po akong sila ay may natatanong po sila at may mabubuting kalooban. Saan man kayo naroon sa iba't ibang sulok ng mundo, sana ay palagi kayong malayo sa sakit araw-araw. Sa mga sulit ko pong subscriber ko, maraming salamat po sa inyo lahat. Sana wag po kayong magsawang mag-subscribe. Pagpatuloy niyo po lamang pag-subscribe at pasuporta sa akin at tatanungin ko pong malaking utang na loob sa inyo lahat. Sa mga baguhan po lamang po na ngayon lamang po nakatuklas sa aking YouTube channel, Liwagan ng Pangasinan, huwag na po kayong makatubiling pindutin ang subscriber at paki-like and share na rin po. At sana po kayong magsawang manood ng aking video, Liwagan ng Pangasinan. Pakakalob ko po sa inyo lahat ang aking nalalaman sa spiritual at mga physical na karamdaman. At ibabagi ko po sa inyo lahat ang aking nalalaman. Pakatandaan po lamang, gamitin po lamang sa kabutihan at wag lang sa kasamaan. Ang ibabagi ko po sa inyo ay yung orasyon ng San Benito upang di gabi ng kaaway. Sana po nasa mabuti po kayong kalagayan araw-araw at wala sakit. Sa mga baguhan lamang po na ngayon lamang po nakatuklas na aking YouTube channel ay sana po huwag mo pong makalimot pong mag-subscribe. At tatanungin ko pong malaking utang na loob sa inyo lahat ng aking ang itutulong niyo po sa akin. Shoutout muna ako. Shoutout kay Ninita Rotaero, Shirley Oriola from Bicol, Bike Tayo Kabayan, Berlindo Palisok, Ryan Labisti, Jonix Minadin, Andy Bonifacio, Risley Abughaw, Ortili Kenitron, Angelica Pondok, Geraldo Jimenez, at Clarita Palma, Inusiapel, Fight to Win, Ambrosio Magalpok, Laurita C, Arting Camacho, Maricel Placido, Lipimia Felipe, Elma Triple A Commented, Marina Aranguis, Luli Ayago, Joan Wills, Nuggets, at Jelly and Jig Bulbider, Lucino Borja, Manerpik, Mucha Hunters. Salamat sa iyo bro, Mucha Hunters, Nathans, Bert Commented, Mylene Jo Mampo, Ali Mercadi Jas Commented, Ray Barcelona. Maraming salamat po sa inyo lahat na nagsusubscribe po sa akin at ipagpatuloy po lamang po ang pag-subscribe, mag-like and share. Pakipindot na rin po yung bilay ko para palagi po kayo updated sa aking sunod na video. Sana po yung aking mga binabagay mga orasyon po ay pakaingatan po. Paingatan po palagi at gamitin po sa tama para kasihan po tayo ng Diyos naman na kapangyarihan sa lahat ating paggamit. Sana po pag inuusal po yung orasyon ay nagkukuhan po kayo, nagdasal mo kayo ng Ama namin ang Panginoong Maria, sumasampalataya para may pundo na rin po kayo. Yan lang po ang ikukuhan po sa inyo. Ang ipagkakalob ko po sa inyo ay yung orasyon ni San Benito upang di kibuin ng kaaway. Liwagan ng Pangasinan. Magdasal po ng isang Ama namin at isunod po ang orasyon. Dasal po tayo. Ama namin nga sa langit, sambahin pangalan mo, ikaw na manghari sa amin, sundin mo ang kalooban mo dito sa lupa tulad sa langit. Bigyan mo po kami ng pagkain kailangan namin sa araw ito. Patawarin mo po kami sa aming mga kasalanan. Tulad ng patawad namin sa mga nagkasala sa amin. Huwag mo kaming hirap sa migpit na pagsubok,
kundi ilayo mo kami sa masama sapagkat iyo ang kariyan, kapangyarihan at kapurihan mo. Kain naman. Isunod po yung orasyon 3 beses po. Ito po ang orasyon. Huwag impasim, huwag blitsum, huwag iniduro miyam, huwag ino udisim, huwag iniri piskam, at huwag ninyo po akong kikibuin sa aking tayo. Isang beses lang po salin, tapos iip po sa hangin po. Narito po ang orasyon po. Kaya napakabisa po itong orasyon na to na kay San Benito. Kaingatan po at huwag ipagyabang, gamitin po lamang sa tama. Siya na po kayo kasi malapit kami sa yung inuupahan namin pong bahay, malapit sa kalsada, kaya naririnig lahat pati dumadaan. Pasensya po kayo. Sana po huwag nyo na pong pansinin yan. Ang binabagi ko pong orasyon ay napakabisa po. Yan na lang isulat. Kumuha po kayo ng notebook, malinis, gawin nyo pong libreta, isulat po nyo lahat ng aking binabaging orasyon. Ito po ay magagamit po ninyo pag nag-devotion na po kayo o nagdasal. Tingnan nyo po yung mga sinulat nyo. Ang pagsulat po ay mga capital letters po, hindi dugtong po para masahal bumisa po. Sana po nagustuhan po nyo aking binaging video. Sana po huwag kayo makalimut mag-subscribe, mag-like, and share po. Pakipindot na rin pambilay ko. Maraming salamat sa inyo lahat.